Hi, welcome back. My name is Shahoni. But before we start, here is my disclaimer. I am not a guru. Any advice I offer is focused solely on my own research and experience. As there are several factors that will affect your performance, so there is no guarantee. Everything stated should be taken as an opinion. How to name your store. Paano nga ba bigyan ng name ang store nyo? Bago kayo mag-register sa Shopify, kailangan nyo munang alamin kung available ba yung gusto nyong pangalan. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano yung mga techniques dito. So basically, pag-uusapan muna natin kung ano ang dapat i-avoid sa pagbigay ng name sa store nyo. Kailangan nyo iwasan yung mga popular terms tulad ng benta, online store, deals, online shop, sale, discount. Kasi gasgas na yung mga yon. At bakit? Kaya, ano pang dahilan? Kasi kung i-search nyo sa Facebook or Google, yung mga terms na yan, ang daming lalabas. Which is very common na. Sobrang generic. At madaling magaya yung mga product mo o yung mismong store mo. So, kailangan mo yung unique at madaling tandaan o rhyming words. At kung titignan nyo sa Google, sa Lora, Amazon, Etsy, eBay, Lazada, or TikTok, kung papansinin nyo, walang ibig sabihin yung mga words na yun, pero unique at madaling tandaan. Maganda rin kasi kung ganun yung mga style ng pag-naming ng store nyo kasi lalo na pag pupunta ka na sa branding. So, ayan, papakita ko sa inyo kung paano ang easy way para makahanap ng name ideas sa store nyo. So, basically, pupuntaan nyo lang yung link na website na businessnamegenerator.com. Sa website na to, pwede kayo mag-generate ng business name. So, ito, visit na natin. So, ayan, nandito na tayo sa businessnamegenerator.com. So, ngayon, ang gagawin nyo rito is maglagay kayo ng any catchy one word. Halimbawa, ang naisip ko is Bogoff. Mag-generate lang kayo, tapos select by industry. So, pwede kayong mamili kung nasa beauty kayo, communication, corporate, creative, o e-commerce. So, pipiliin ko halimbawa is e-commerce. Tapos, sa filters, pwede nyo lagyan kung one word lang ba siya, two word, or kung may insert keyword, or may rhyming. So, halimbawa, piliin ko lahat yan. So, i-apply natin. So, ayan yung mga name ideas. Mamimili na lang kayo kung ano yung tingin nyo maganda para sa inyo. So, halimbawa, ang napili ko is Bloombogo. So, ayan. Bago kayo mag-register sa Shopify, kailangan nyo muna rin i-check sa Namecheap o kaya sa Facebook kung available ba yung Bloombogo. So, copy natin. Tapos, pumunta kayo sa namecheap.com. Isi-search nyo siya. Mahalaga kasing ma-check yung domain kung available. Kasi once na kailangan nyo na mag-register ng domain nyo, pag kailangan nyo nang bumili ng domain nyo, tapos hindi siya available, so masasayang lang yung effort nyo na maglagay ng name nun. So, let's say, Bloombogo. Kung available ba siya. Search nyo, tapos, ayan, lumabas na available siya. So, after nun, mag-proceed naman kayo sa Facebook. Search natin kung available ba yung Bloombogo. Yeah, so walang lumabas na Bloombogo. So, ibig sabihin, available na siya. So, ang gagawin nyo is mag-proceed na kayo sa Shopify para mag-register doon. So, ayan, sana may natutunan kayo kung paano mag-name ng inyong store. Hanggang sa muli,